Normali po pag nagbablog po tayo, especially sa public, ay kaharap natin yung ating microphone. Ganyan po, di ba? So, what's up po mga ka-viral, what's up po mga ka-tube, at what's up po mga kabayan. Ganyan po, di ba? So, kung halimbawa, may kailangan tayo, kumbaga, iharap sa likod, okay? Halimbawa, iharap natin sa likod ang ating camera. Okay, ito yung ating camera. Iharap natin sa likod ang ating camera, okay? So, pag nagsasalita po tayo ganyan, okay? At yung microphone ay kaharap doon. Ito po ay supercardioid. Ang naririnig niya lang po ay yung sa harap. So, pag nakaharap na ganyan yung ating camera ay wala na pong maririnig ang ating audience. So, ang tanong ngayon is, mayroon bang solusyon para kumbaga kahit malayo sa atin ang ating microphone ay malakas pa rin ang ating footages? Walang solusyon po dyan ay ang ating i-unboxing ngayon. May bagong topic na lang po tayong pag-uusapan. Kung bago pa lang dito at mahilig ka sa misteryo, kababalaghan, science at mga current events, isubscribe mo na yan para lagi kang updated sa mga bagong videos dito sa channel na to. So magandang umaga na lang po mga ka-viral, at ngayong araw na to ay mag-unboxing po tayo ng panibagong gear na naman. Okay, ito po ang ating wireless microphone na kailangan po natin sa ating pagbablog para kumbaga ay maging flexible po ang ating microphone. So nakikita nyo po, ang ating microphone po ay nandito sa loob, okay? Gumamit po ako ng Arimic na stereo mic pero nasa loob po siya, okay? Isang lavalier mic po pero so nakikita nyo po ang ating wiring, okay? Nakakabit po yan dito sa loob ng aking t-shirt. Tapos, naka-wired po dito sa ating GoPro Hero 8. Okay, yan po ang ating dangle ng ating GoPro Hero 8. So, sa napapansin nyo po ay medyo bulky po ang ating kumbaga setup ngayon. Dahil kumbaga, maraming wire. Especially kung halimbawa mag-vlog po tayo sa public tapos sobrang dami ng wire. Sobrang nakakabit dito, nakakabit dun sa ating camera ay medyo kumbaga nakakasiwa pong tingnan. Okay? So, ngayon nga ay i-unbox natin itong ating wireless microphone. By the way, kung nagtataka po kayo kung bakit napaka-weird ang ating relo, well, hindi po yan yung relo. Ito po ang ating GoPro remote. Okay, smart remote po yan para sa ating camera. Para lang sa ganun ay hindi na po natin kailangan hawakan yung camera para hindi na po magalaw ang ating setup. Kasi napakahirap pong mag-angle ng camera. Kaya dito na lang po tayo magpindot-pindot ng video kumbaga. So, umpisa na po natin. So ngayon po ay atin nang i-unbox ang ating wireless microphone nga na kailangan po natin sa pag-vlog para maging flexible kumbaga ang ating microphone, okay? Ang ating vlogging microphone. So nakikita niyo po ay nakasabit kung saan-saan ang wiring ng ating microphone. Kaya kailangan po natin ng ating wireless mic, kumbaga. Para lang sa ganun ay maiwasan na natin itong wiring na to. So, ika-cut na natin ng ating cutter. Tulad ng pagkasabi ko ay meron po tayong overhead cam. Para lang sa ganun ay kung ano yung nakikita ko dito ay sharing makikita ninyo. By the way, nabili po natin to sa Shopee. Okay, sa halagang 1,000 plus, okay, 1,100 plus, pero depende po sa seller. Yung ibang nagbebenta po ay nasa 1,002, 1,003, meron pong nagbebenta mga 1,005, okay, to 1,005 pag sa Lazada dahil po sa shipping kumbaga. Tulad ng pagkasabi ko, ito po ay ang ating wireless microphone. Yan po ay wireless microphone po siya. Tapos meron pang headset na libre, okay, headset microphone. Actually itong headset po ay, itong headset ang may microphone niya. Pero mayroon po itong libreng parang lavalier mic din tulad ng gamit natin ngayon, okay? At bubuksan na po natin ang box, okay? Okay, ganyan po ang laman ng box niya, okay? Ang unang-unang makikita po natin ay ang user's manual nga, okay? Yan ang user's manual niya, medyo parang dalawang pages lang, napakasimple lang po ng kanyang manual, kumbaga parang basic setup lang ang nasa manual. So yan po makita natin ang manual. Tapos makita din po natin ang charger, okay, ito po ang kanyang charger. By the way, china-charge po ito, okay, wala po siyang battery. Hindi nyo na po kailangan bumili ng AAA battery. So ito po ang kanyang charger, so nakita nyo po ay USB po siya. Pwede nyo i-connecta sa inyong charger ng inyong cellphone kumbaga, okay. At yan po, may dalawa siyang splitter para sa dalawang, kumbaga para sa transmitter niya. Transmitter pati yung receiver niya. Ito pang receiver. Chargeable din po yan siya. Okay? So, ang pangalawang makikita po natin ay ang receiver niya. Ito pang receiver niya. By the way, itong receiver niya po ay solid aluminum po yan siya. Okay? Tulad ng pagkasabi ko, hindi po siya plastic. Kaya maganda po ang paggagawa nito. Talagang solid na aluminum po. Kaya wala po siyang static. At ito po ay kumbaga pre-charged na. Naka-charge na po yan siya. Kung i-on natin. Okay. So nakita nyo po ay may blue, ibig sabihin charge na po siya, okay? Naka-charge po yan siya. Okay, ganyan po ang itsura ng kanyang, napakaliit lang po, okay? Halos 2 inches lang yung haba niya. Tapos 1 inch lang yung kapal niya, okay? Yan po ang ating receiver. At ang ating main transmitter nga ay ito. Ito po ang kanyang main transmitter. Sa napapansin nyo po, isang solid na aluminum din po ito, okay? Solid aluminum din po siya. Na required po talaga, tulad ng pagkasabi ko, required talaga pag halimbawa radio transmitter ay dapat solid aluminum po siya para walang static, kung walang ingay ang makakapasok sa ating transmitter, para nang sa ganun ay napakalinis po ng ating communication, kumbaga mula dito papunta sa ating receiver. Ito po ay isang lithium ion din yung battery niya, built-in po ang battery niya. Hindi nyo na po kailangan bumili ng AA or ng AAA battery tulad ng ibang wireless microphone or yung mga mumurahing microphone. Ang wireless microphone ay kailangan nyo pang lagyan ng battery. Ito po ay built-in na yung battery niya, para siyang cellphone, para siyang iPhone, kumbaga nasa loob na yung kanyang battery. At napakaliit din po siya, halos 3 inches lang yung kanyang laki, okay, ganyan po siya kalaki. At pre-charge din po ito, ibig sabihin naka-charge na siya. Sa pag-ship nila ay naka-charge na po ito, kaya i-on po natin. Makikita nyo po ang display sa, yan po, makikita natin ang display niya. Nasa display niya po ang battery indicator, okay? Battery indicator, pati signal strength, pati yung frequency niya, okay? Frequency, okay? Yan po ang frequency niya, ang battery indicator, pati yung signal strength. Ibig sabihin, habang papalayo ka dito, okay? Papalayo ka dito, ang signal strength ay ihina at ihina at ihina, parang cellphone lang. Pero ang kagandahan po nito is nasa approximately 50 meters po. 50 meters ang pagkalayo nila ay maririnig mo pa rin ang yung boses, kumbaga, okay? So kahit na 150 feet, okay? 150 feet ang layo mo mula sa yung camera, dinig na dinig pa rin po ang yung boses, kumbaga. So kung nakakabit na to sa ating GoPro Hero 8 ay hindi na po natin kailangan ng mahabang kableng to, okay? Kumbaga ay didiretso na lang to sa microphone, tapos ito na lang ang ikakabit natin sa GoPro Hero 8 natin. At yan po ang kanyang transmitter nga. Okay, pwede mo pang palitan yung kanyang frequency. Okay, sa pagpalit po ng frequency ay double click lang yung button. Double click lang po ang button niya, mag-change po siya ng frequency. Tapos kung single button naman ay ang volume niya. Yan po ang kanyang volume. Okay, hanggang 20 po yan. Ibig sabihin decibel po yan. Okay, 20 decibel mula 0 decibel hanggang 20 decibels. Ibig sabihin kung halimbawa malakas yung mic mo, malakas yung pickup ng mic mo, kailangan pwede mong hinaan. Pero kung malakas na, kung mahina naman yung mic, eh pwede mong lakasan ang kanyang decibel. At kasama rin po sa package ay ang kanyang headset nga, okay? Kanyang headset na microphone. Ganito po ang itsura ng kanyang headset na microphone. Pero hindi po ito headset, okay? Kumbaga dito po nakalagay ang likod po ng ulo nyo, okay? Ipapakita po natin kung paano ito saksak. Pero tulad ng pagsabi ko, hindi ito kinakabit na nakaganyan po, okay? Hindi nyo po ito kakabit sa ulo nyo ganyan. Nakatalikod po yan siya, paganyan po, okay? So i-demonstrate po natin. Ito po ay ikakabit nyo lang sa tenga nyo, ganyan. Tapos ito nga ang microphone niya, para sakto lang siya, okay? So ganyan, bili na, okay? 3,400 lang po, okay? 3,400, bili na po kayo, okay? Ganun po, okay? So ganun po ang gamit. Okay, para kayong salesman, kumbaga, okay? So yan po ang kanyang microphone. At may isang libreng microphone pa po. Ang kanyang libreng microphone po ay ito. Normally yung iba po ay hindi po ito kasama, okay? Itong binili ko po ay parang whole set na siya. Kasi kung iba po, ibang seller, pinapipili po kayo kung ito yung kailangan ninyong microphone o yung lavalier mic. So magpipili. Pero ito po ay mga kasama na yung dalawang microphone, okay? So kumbaga parang bonus po yan sa atin. At sa napapansin nyo po ang kanyang socket, okay, ang socket po ng kanyang microphone ay mayroon pong thread, okay, mayroon po siyang thread, mayroon po yan siya thread dyan. Parehas din po sa Sennheiser, okay, yung Sennheiser wireless microphone, ganito rin po ang kanyang socket. So kung bibili po kayo ng microphone, no, bibili kayo ng Sennheiser na lavalier mic na para sa kanilang wireless microphone, ay pwede pong ikabit dito, pwede siyang ikabit kasi mayroon po siyang thread. Meron din siyang thread, pero kahit po walang, kumbaga walang thread ang inyong microphone, pwede rin po isaksak diretso, okay? Kaya lang hindi siya secure, kumbaga, okay? kung halimbawa ang inyong microphone ay walang thread ganito, ay pwede rin siyang isaksak. Okay, pwede rin po, wala pong problema yun. So itetest po natin siya, kakabit po natin yan, isasaksak mo lang, tapos itetread na lang po natin yan. So ganyan po, naka-thread siya. So pag naka-thread po yan siya, kumbaga hindi siya basta-basta naalis. Parehas na parehas din po sa talaga sa Sennheiser na wireless. Okay, Sennheiser na wireless microphone, ganito rin po ang kanyang thread. Okay, meron din po siyang thread kumbaga na napaka-secure nga. Okay, napaka-secure siya. So hindi po siya basta-basta naalis. Okay, so itetest po natin ito ngayon para marinig natin yung kanyang quality kumbaga. Yung quality ng kanyang transmission, kung wala ang noise or meron ba. Okay, so yan po ang ating sunod na gagawin ngayon. So ngayon po ay testing na natin ang ating wireless microphone. Sa nakikita niyo po ay gamit ko na po ang kanyang lavalier mic. Okay, ito na po ang kanyang lavalier mic at nakakabit na po siya sa ating transmitter. Okay, sa ating transmitter. So wala na pong connection ang ating GoPro Hero 8 papunta dito sa kanyang transmitter kumbaga. Okay, sa ating microphone. Okay, so ang ating microphone po ay nakatransmit na dyan sa ating GoPro Hero 8. Sa nakikita nyo po, okay, yan po ang ating transmitter. At ang ating microphone po ng GoPro Hero 8 ay nakakabit na dito sa kanyang receiver kumbaga. Okay, sa receiver na ng ating wireless microphone. So ibig sabihin ay kumbaga hindi na tayo wired. Okay, wireless na tayo. So itetesting po natin yan. Lalayo po ako ng konti sa ating GoPro Hero 8 para matesting natin kung yung quality po ng kanyang boses. Okay, yung quality ng kanyang transmission, kung totoo nga bang maganda ang kanyang transmission. Okay, so lalayo po ako, pupunta po ako dito sa ating kwarto. Okay, sa ating bedroom kumbaga, nandito po sa kabila ang aking bedroom. Okay, so pupunta po ako dito sa ating bedroom. By the way, nakalimutan ko po ang ating headset. Hindi po wireless ang ating headset. So, dyan na lang na siya. So, ngayon po ay punta tayo sa ating bedroom. Okay. So, nandito po ako sa ating bedroom. Okay, sa napapansin niyo po. Okay, hindi ko po alam kung hindi ko po naririnig ngayon ang aking boses kasi wala sa atin ang ating headset ngayon. So, sana po ay maganda ang transmission natin ngayon. Nandito po ako sa kabilang kwarto. Okay, sa aking bedroom nga. So, tulad ng pagsabi ko nila, itong wireless microphone daw ay napakaganda kasi kumbaga malinis ang kanyang sound kasi hindi po siya tulad ng mamurahin na plastic yung casing. Ito po ay solid na aluminum ang kanyang casing. So kumbaga ay yung noise, yung mga static noise ay nakakancel po ng kanyang casing. So talagang napakalinis po nito. So sana po ay totoo nga. Okay, malinis po. So tingnan po natin. Okay, balik na po ako sa ating mini studio kumbaga. Okay, para makita natin or marinig natin kung totoong malinis ang sound nito. By the way, ito po ay nagtatransmit hanggang 50 meters nga, ibig sabihin hanggang 150 feet. Yun po ang sabi nila. Okay, 100 to 150 feet daw or more or less approximately mga 50 meters. Okay, so sa nakita niyo po ay tulad ng pagsabi ko, wireless na po tayo ngayon. By the way, ito po ang ating alternative sa Rode Wireless Go kumbaga. Okay, isa po sa pinagmamahal ng wireless microphone ngayon ay ang Rode Wireless Go nga, pero sobrang mahal po noon, nasa 12,000, 13,000, 15,000. Okay, napakaliit lang po siya, halos ganito lang po kaliit or mas maliit dito ng konti ang Rode Wireless Go. Pero tulad ng pagsabi ko ay sobrang mahal. So kumbaga ito ay napakalaking advantage kung ikumpara natin sa wireless go nga. So sa next video po ay bibigyan natin to ng comprehensive review, yung quality niya, yung pros pati yung cons niya tulad ng ginawa natin sa Musladi T6. Okay, so hanggang sa muli po at thanks for watching.